Hi guys! Super excited ang anak ko to open her parcel. Last week, siya mismo ang pumili ng mga damit sa Frozen. Super fan kasi siya ni Elsa at ni Anna. Buti na lang, dumating na kasi everyday na lang siya nagtatanong kung nasa na daw ba si Shopee niya. Salamat Shopee! Buksan mo na, Fabi. Ay, sige, ticket ka pa. Okay. Tingin tayo. Wow, first damit. Uy, buksan mo na. Wait. Wow! Ang sarap mo. Ito pa si Mirabel. Damit ito ni Mirabel. Ito yung hair ni Mirabel. Tapos ito yung sandal ni Sam. Wow, yung racket ko. Ano kaya ito? Wait. Ayusin ko lang, love. Wait. Dahan-dahan. Welcome. You're welcome, anak. Happy ka? Yes. Ito muna, isusukat mo dyan. Ang ganda ng damit. Bagay-bagay yung tatay. Ang damit sa likod ko daw. Wow! Bagay-bagay. Sa'yo. Isasag ka din. Okay. Ito pa. Ito. Ilalagay ko pa ito, lalab. Ano an? Ito naman. Dito. Kaya Daydan? Wow! Hello. Pero, ano pa? Yan. Happy yung manooni. Ano sasabihin mo kay tatay? Salamat. Salamat, tatay! First time in forever. Oh, for the first time in forever. Hawakan mo daw, anak. Itong unahan. Okay. Hello, Mirabel! Oh, ito, di ba may salamin yan si Mirabel? Oh, tingin ka, layo-layo ka. Ayan si Mirabel. Hi ka. Okay. Hello, Mirabel. Mirabel, yan.